Tayo po muna ay manalangin, taas natin ating makamay, opo, dakila at mapagpalamang banal. Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesus, Diyos na banal at sa pagkagalit sa lahat sa kabagan. Sa pangunang panalangin po ng aming ginagalang mapastor, end time prophet, Lord God, maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong balagawa ay natapos na tigit, sa pagkilos mo sa aming kaligitnaan sa iyong santong espiritu na bigay galak sa mga puso at bagong lahat. Kami po yung nagpakumbaba, lalo abang lingkod sa aming nagawang pagkukulang, pagkakamali, pagkasala, kabagam kami patawari, lubos labis po kami nagsisi at sa aking mga labi, ikaw po maglagay makatagad, dapat pigasin, Lugad, ikaw aking nasahan, buksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng bawat napikinig, patuloy mo kaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus, and we bind the power of darkness, unbelief, doubt, Satan cast out, be bound into hell, and be there forever in the name of our dear Jesus, I pray. Amen and amen. Everybody say, praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri at pasalamat, kalwalhatian at kadakilaan ay tangi lamang sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ako po yung nagpaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved double evangelist, Joel de Almeida, the end time prophet of our loving God into the whole Almeida family. At patuloy po ang ating pag-alala kailanman, hindi po natin malilimutan ang mga turo at alaala ni iniwan ng ating beloved Arbastan Pastor, our beloved Mama Dear. At magandang hapon po sa inyo lahat sa mga pinagpala nating baguhan at maging sa ating mga viewers sa ating pong live webcast, especially po sa ating beloved Ted, beloved Minister Luke, sa ating pong beloved Minister Ford, beloved Tin, sa kalamamahal sa buhay dyan po sa dako ng USA. Purihin ang ating pinakamalapit sa Kristo. Ating tatalakayin, pamatan po natin your life's handwriting. Your life's handwriting, sa Tagalog, sulat kamay ng iyong buhay. Sulat kamay ng iyong buhay. Basahin po natin ang ating mga versikulo. Let us read our first two verses consecutively para po sa ating mga beloved Bible readers. Kindly po. The book of Ecclesiastes chapter 6 verses 11 and 12. Seeing there be many things that increase vanity, what is man the bearer? For who knoweth what is good for man in this life, or the days of his vain life which he spendeth as a shadow, or for who can tell a man what shall be after him under the sun? The book of Job chapter 7 verse 6. My days are swifter than a weaver's shadow, and are spent without hope. God bless you po, kindly sa Tagalog. Dito po sa Ecclesiastes, Kapitulo 6, Versikulo 11 hanggang 12. Yamang maraming bagay na nangalagdag na walang kabuluhan, ano ang lalong ikinaigi ng tao? Sabagat sino nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay? Lahat ng mga karawan ng kanyang walang kabuluhang buhay na kanyang ginugol na gaya ng anino. Sabagat sinong makakapagsaysay sa tao kung ano ang mga mangyayari pag mamatay niya sa ilalim ng araw? Dito po mamaya sa Hope, Kapitulo 7, ang talata 6. Ang sabi, ang aking mga karawan ay matulin kaysa paghabi ng mga gahabi at nagugugol na walang pag-asa. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin, mga minamahal, na isang malakas na palakpak ang ating mga Panginoon. Pumalakpak po na tayo ng masaganang palakpak at lahat magsabi na malakas na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamalapit sa Kristo, ang ating mabait na Diyos sa langit, ang magpala ng kanyang banal salita. Makinig po kayong mainam para maunawaan nyo yung ating tinatalakay, your life's handwriting, ang ibig sabihin sulat kamay ng iyong buhay. Ang ibig sabihin ito, mga minamahal, sulat kamay. Pag sinabing sulat kamay, mga minamahal, ikaw mismo ang gumawa niyan, created by you. Any letter na gagawin mo, pag sinabing sulat kamay mo yan, ikaw ang gumawa niyan. Kaya ang ating title, your life's handwriting, o sulat kamay ng iyong buhay. Ayon sa ating binasa, mga minamahal, ang tao raw ang gumagawa ng kanyang sariling kapalaran. Parang letter. Ang gagawa nito, yung sarili mong kamay, ikaw na tao. Gayon din daw ang kalagayan ng tao sa daigdig na ito. Siya ang gumagawa
ng kanyang sariling kapalaran. Kaya sabi ng ating nabasa sa Ecclesiastes, kabanatang 11, mga minamahal, marami daw idinagdag ang tao na walang kabuluhan, kaya ang tanong, ano ang ikaiigi ng tao? Dahil ang Diyos ay gumawa para sa tao ng isang perpektong bagay. Nang ang tao ay likhay ng Diyos, mga minamahal, kung hindi sana sila lumikha pa ng sarili nilang kaalaman o tumuklas ng iba pang kaalaman, mga minamahal, di sana hanggang sa kapanuhan na natin, napakaganda ng ating buhay. Walang karamdaman, walang kahirapan, walang galit, walang inggitan, walang mga pandemic tayong mararanasan, walang pagsubok. Dahil nilikha ng Diyos ang tao sa kasaganahan, kaginhawahan at kagalakan. Subalit, sabi ng ating nabasa sa verse 11 ng Ecclesiastes, kabanatang 6, ang talatay 11, nagdagdag ng maraming bagay ang tao, maraming bagay na walang kabuluhan, hindi alam ng tao kung ano ang mas maigi sa kanya. Kaya ang sabi ng verse 12, mga minamahal, sapagkat sinong nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay, lahat ng karawan ng kanya, sa kanya'y walang kabuluhan, ang sabi, ginugol niya na parang anino lamang. Sapagkat sinong makapagsasaysay sa tao kung ano ang mangyayari pagkamatay niya sa ilalim ng araw. Yun ngayon ang naging kalagayan ng tao, mga minamahal. Dahil ang tao na, sa sarili niya, ang gumagawa ng kapalaran. Kaya nga sinasabi natin tayo'y mapalad, mga minamahal. Dahil nung makita natin o makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunahan ng ating beloved Arbol Evangelist Will de Almeida, the end time prophet of our loving God and our beloved Albastan Pastor, our beloved Mama Dear, nang isinuko natin, mga minamahal, 100% ang ating sarili sa ating pinakamamahal na Hesukristo, ang ating Diyos na mabait sa langit, ang gumawa ngayon ng ating kapalaran. Kaya nga, mga minamahal, sa lahat ng sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinagpala sila ng ating mahal na Panginoon. Pero hindi naman lahat ng sumunod na nagpatuloy, mga minamahal, kagaya ni Eva at Adan. Nasa kanila ang lahat ng bagay, mga minamahal, sumunod sila at nakinig sa sinabi, pero hindi naman sila nagpatuloy. Kaya ang nangyari, mga minamahal, na wala sa kasaganahan, pumunta sa kahirapan, yan ngayon ang minana ng tao sa makasalanang sanlibutan. Kaya nga ang sabi, mga minamahal, sa ating supporting verse, Aklat ni Job, ang kabanata ay 6 at ang talata ay 7. Ang sabi rito, mga minamahal, ang karawan daw natin ay naging matulin at ito ay nagugugol na walang pag-asa. Kaya ang tao, mga minamahal, palagi kong sinasabing nangangarap lamang, mga minamahal, ito ang gusto kong gawin, ito ang aking pupuntahan, ito ang aking sisimulan. O, nagagawa naman, mga minamahal, pero hindi din niya sasabing siya'y matagumpay sa kahuli-hulihang sandali ng kanyang buhay. Dahil maliwanag din ang sinasabi ng banal na kasulatan, nagugugol na walang pag-asa. Ang ibig sabihin, nagsumikap lang ang tao sa kanyang sarili. Pero ang katotohanan, mga minamahal, wala rin namang pag-asa. Babalikan uli natin yung pandemic na hindi natin malilimutan, hindi nyo ba alam? Isang mayaman dito sa Pilipinas, mga minamahal, na yung kanyang anak ay madiagnose na meron pala, mga minamahal, sinasabing COVID-19. Yung gamot na kailangan niya, pinakuha pa niya, solo flight ng airplane mula rito sa bansang kinakailangan, mga minamahal, ibinigay sa kanyang anak. Yun ang sumira sa kanyang anak, mga minamahal. Kaya, nung ipinapanalangin yung kanyang anak, nakakuha sila, mga minamahal, na manalangin. Ang narinig niya, mga minamahal, hokus-pokus na panalangin, binitbit niya na yung kanyang bag, tinanggap na lang niya. Yun na ang kapalaran ng kanyang anak. Isang pinakamayaman sa Pilipinas, mga minamahal. Di ba? Ganyan din ang naging kalagayan ng mga tao hanggang ngayon, mga minamahal. Ang tao ay nangangarap sa kanyang sarili, pero ang kahuli-hulahan, wala pa rin pag-asa, mga minamahal. Bakit? Dahil alam naman natin, ang pag-asa ay tanging nasa ating pinakamamahal na Jesus lamang. Dahil sa malala, sa salibutan, maraming proseso para matanggap mo ang isang bagay. Mga minamahal, maraming proseso. Gusto mong yumaman, magpakahirap ka, mga minamahal. Amen? O, ma-release mo yung gusto mo. Maaabot mo, mga minamahal, pero pagod na ang iyong katawan. Sira na ang iyong katawan, mga minamahal. Sa kauli-hulaan, makikita mo rin pala,
Dahil stress ka, wala kang tulog, pagod ka, mga minamahal, o may cancer ka na pala. Hindi ba? At marami kang kaaway, mga minamahal. Samantalang kung maglingkod ka sa ating pinakamamahal na Jesucristo, may proseso rin. Pero simpleng-simple lang ang proseso, mga minamahal. Pabayaan mo ang Diyos ang gumawa ng iyong kapalaran at gawin mo lang kung ano ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dahil merong tinatawag, mga minamahal, na Epistle of Christ. Ibig sabihin, sulat ni Kristo. Mamaya pupunta tayo dyan, mga minamahal. Dahil kapag sulat natin, sulat kamay natin, yung ating buhay, mga minamahal, ay tayo ang gumawa. Sinasabing yung life handwriting or your sulat kamay ng iyong buhay, tayo ang gumawa, mga minamahal. Marami tayong mali. At yung consequences ng ating mali, mga minamahal, tayo rin ang aani niyan. Sapagkat, natapat kapag Diyos ang gumawa ng ating kapalaran, mga minamahal, yung mali natin, tinutuwid ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya habang tayo natutuwid, mga minamahal, habang tayo tinutuwid, nalalaman natin, ito pala'y mali. Ito pala ang tama, ito ang mali, ito ang tama, at nagiging perpekto tayo sa harap ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Kauli-hulihan, makikita natin ang ating sarili, nakataas ang ating kamay, tayo ang magsasabing pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Tingnan nyo ngayon, sa Facebook lang, mga minamahal, di ba? Marami lang lumalabas na kung anong-anong gamot, mga minamahal. Kaya pag wala kang paglilingkod sa Diyos, natapat, o doon ka. Pero maraming proseso. Ngayon pa man, wala namang katiyakan, mga minamahal, malaki ang iyong babayaran. Hindi ba? Merong mga skin care, merong pampabata, matanda na, 70 years old, naging 40 years old. Hindi ba? O nasa YouTube yan, kaya ako sinasabi sa inyo, mga minamahal. Alam ko naman, kayong lahat ay mahilig sa YouTube. Tama ba? Sabi nga, mga minamahal, sa senso, sa Pilipinas daw, isa sa bansang mahilig gumamit ng social media. Dahil sa Pilipinas daw, gumagamit ang isang tao, mga minamahal, ng social media ng 9 oras at 30 segundo. Sa Pilipinas yun, mga minamahal. Ang pinakamababa, ang bandang, bansang Hapon, 4 oras lang sila. Kasi mahalaga sa kanilang pahinga at trabaho, mga minamahal. Eh, sa bansa natin, mahilig tayo sa easy-go-lucky. Tama po ba yung sinabi ko, mga minamahal? Kaya pagbukas mo ng YouTube, marami kang mababasa. Ito, 70 years old, lola na. Nagpulas lang sa mukha, mamaya 40 years old na. Hindi ba? Kalagay sa YouTube yan, mga minamahal. Yung galis na hindi na gumagaling, pinunasan lang, mamaya, wala na. Sa palabas nila, mga minamahal. Pero sa katotohanan, hindi ngayon. Pero sa mahal na Panginoon, pumunta ka rito may ketong, kagaya ko, umuwi akong wala ng ketong. Pupunta ka rito may TB, diabetes, asthma, gote, cancer, anumang uri ng karamdaman, pupunta ka rito pag nagpabautis mo ka, pag uwi mo, magaling ka na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Pupunta ka rito meron kang problemang napakabigan. Utang mo hindi mo na mabayaran, pag uwi mo, payapang-payapa ka, mga minamahan. Bakit? Dahil meron tayong gumawa ng tinatawag na Epistle of Christ. Ibig sabihin, sulat ni Kristo na isinulot daw ang ating kapalaran mismo sa ating mga puso para ito ay maging perpekto. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi ng Balad ng Sultan, dahil sa sulat kamay ng ating buhay, tayo ang gumagawa ng ating kapalaran, ano ang naging resulta nito? Ang tao ay nabuyo sa tinatawag na kalayawan. Anong sinasabi ng Balay ng Kasulatan patungkol sa kalayawan? Basahin natin, kindly po, ang ating 2 verses. 1 Timothy chapter 5, verse 6. But she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Amen. In Romans chapter 1, verse 18 and 32. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Verse 32, who knoweth the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. God bless you po. 1 Timoteo kapitulo 5, versikulo 6.
Dadabot ang nagpapakabuyo sa mga kalayawan, bagamat buhay ay patay. Dito po mabinaman sa mga taga-Roma, Kapitulo 1, ang talata po ay 18, talon sa 32. Sabagat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Dito po mabinaman sa 32, na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay mga karapat-dapat sa kamatayan ay hindi lamang gayon ang ginagawa kundi naman sa pinapayagan ng mga nagsisigawa ng mga yaon. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lagi tayong pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Kasi pag hindi natin ginalaw yung ating mga kamay, hindi tayo nagpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung kaaway ng Diyos lumilipad-lipad. At paborito niyan, dumapo sa pilik mata, mga minamahal. Kaya bibigat yung pilik mata nyo, mga minamahal, inaantok na kayo, wala na kayong naintindihan. Pag uwi, magtaka ka naman, gising na gising ka. Di ba ganun sa puri? Puri ka. Siya nagpupuri sa bahay, taas ang kamay, pupuri sa bahay. O yung iba, hindi kayo nagpuri sa bahay, bahala kayo sa buhay nyo. Di ba, magpuri ka sa bahay? Tataka ka, puri ka sa bahay, hindi pa tapos isang oras mo, antok ka na. Pero pag tapos ka na magpuri, tsaka ka naman matutulog, hindi ka makatulog. Kasi nga, ang kaaway ng Diyos ay lumilipad-lipad at paborito niyang dapuan yung pilik mata ng Kristiyano. Para bibigat at pipiki, hindi siya makapagpuri, wala siyang naintindihan. At tingnan niyo, pag nanonood tayo ng ating television program, mga minamahal, tuwing araw ng Sabado, sino nanonood ng ating television program tuwing araw ng Sabado? Pinagpala kayo ng ating malapen, hindi ba? Mga preaching ng ating beloved evangelist Will De Almeida, the end time prophet of our loving God, paalay sigawin niya lang, pasisigawin ang hallelujah, praise the Lord, ang crowd, mga minamahal, para gising sila, attentive, buhay, at naintindihan ang salita ng Diyos na ating pinag-aaralan. Pumalakpak muna tayo ng sabay-sabay sa mahal na Panginoon. Noon, mga minamahal, gustong-gusto natin pumalakpak, hindi naman tayo pwedeng pumalakpak. Bawal ang maingay, bawal ang malakas, pis-pis lang yung ating palakpak. Ngayon naman, pwedeng-pwede na tayong pumalakpak. At pwede rin tayong sumigaw ng malakas na praise the Lord. Pag ganyan kayo, uuwi kayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating pinag-aralan, kapag sulat kamay ng ating buhay ang ating kapalaran, ibig sabihin nun tayo ang gumagawa, dumarating daw ang tinatawag na kalayawan na nasanlibutan. Tayo ay nabubuyo sa kalayawan ng sanlibutan. At ano ang magiging kalagayan? Sabi ng 1 Timothy, ating nabasa, Kabanatang 5, talatang 6, datapwat ang nagpapakabuyo sa kalayawan bagamat buhay ay patay. Yun pala ang kalagayan ng tao, mga minamahal, na sulat kamay ng kanyang buhay, ang kanyang kapalaran, siya ang gumawa. Siya ay nabuyo sa tinatawag na kalayawan. Di ba? Kaya wala kang makikita, mga minamahal, na isang matagumpay na businessman, isang matagumpay na professional na walang bisyo. Naniwala kayo dyan, mga minamahal? Wala. Lahat yan merong bisyo. Dahil kahit ayaw din ng bisyo, mga minamahal, yung kanilang kasama sa trabaho, sa opisina, mga minamahal, merong bisyo, mabubuyo sila sa tinatawag na kalayawan. Ngayon, ang kalayawan, kabahagi ito ngayon ng kanilang buhay. Dahil nga, sulat kamay ng kanilang buhay, ang kanilang kapalaran. Sila ang gumawa nito. May kalakip na tinatawag na kalayawan. So, sabi ng ating nabasa, kung ikaw ay nabuyo sa tinatawag na kalayawan, bagamat ikaw ay buhay, ikaw ay patay sa harap ng ating mahal na Panginoon. Kaya pala pag binalikan natin ang Hope, kabanatang 7, talatang 6, mga minamahal, maikli daw ang tinatawag na panahon ng taong hindi banal at siya ay nasa kawalang pag-asa. Bakit? Dahil wala, patay nga siya sa harap ng ating Diyos. Nang ibig sabihin, nabubuhay na lang siya sa kanyang sarili sapagkat sulat kamay niya yung kanyang buhay. Siya ang gumawa nito. Walang bahagi sa kanya ang mahal na Panginoon. Nabubuhay siya hindi para hanapin ang katwiran ng Diyos. Nabubuhay siya para hindi mabuhay na may kabanalan at walhati ng Diyos. Nabubuhay siya sa tinatawag na kalayawan. Kaya bagamat siya'y patay, buhay siya
at magamat siya'y buhay, patay siya sa harap ng ating mahal na Panginoon. Yun ang kalagayan ng taong nabubuhay sa kalayawan. Isulat niyo yan sa notebook niyo, yan ang ating memory verse. Para pagpupunta na tayo sa kalayawan, nabubuyo na tayo, mga minamahal, maalala natin ako. Kalayawan na ito. Ako'y buhay, pero patay pala ako sa harap ng Diyos. Kung patay ako sa harap ng Diyos, ako'y walang pag-asa. Maiksi lamang ang aking panahon sa daigdig na ito. Bakit sinabing maiksi, mga minamahal? Hanggang lupa ka lang, diretso ka na sa impyerno, itatakop pong ka pa sa dagat-dagatang apoy. Kaya sinasabing ang hindi banal, mga minamahal, short lamang, maikli lamang ang kanilang panahon sa daigdig na ito at walang pag-asa. Samantalang ang banal, mga minamahal, sinasabing mahaba ang kanilang panahon sa daigdig na ito. Bakit? Dahil mabubuhay silang sagana, mabubuhay silang malusog, at meron pa silang panibagong buhay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Kaya basahin natin ang ating supporting verse, Romans chapter 1, verse 18, ang sabi, dito ngayon dumating ang puot ng Diyos. Kapag ang tao'y nabuyo sa kalayawan, mga minamahal, siya'y buhay, subalit patay sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, sinasabi rito, dumarating ngayon ang puot ng Diyos. Ano ang puot ng Diyos, mga minamahal? Ang sabi rito, sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao na mga sinisiwata ang katotohanan ng kalikuan. Naintindihan natin yon, mga minamahal. Naintindihan natin yon. Uulitin kong basa, ang sabi nito, sapagkat ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan. Saan, kailan dumarating ang puot ng Diyos at nahahayag, mga minamahal? Sa sinasabing lahat ng kasamaan at kalikuan at sabi sa mga tao na sinisiwata ang katotohanan ng kalikuan. Sabi, nasa katotohanan na, totoo na, mga minamahal. Kagaya natin, nasa katotohanan tayo, mga minamahal, hindi ba? Kung ilagay natin yung ating programa, itong ating balalagawain sa Facebook, sa YouTube, dapat ang tao ay matutuwa, mga minamahal. Di ba? Dapat matutuwa, ay meron palang Jesus Miracle Crusade. Meron palang isang balalagawain at tunay na propeta sa daigdig na ito na nangangaral ng katotohanan na ang tao kapag lumapit sa Diyos, magbabago ang buhay ng tao. Pero hindi doon matutuwa ang tao, mga minamahal. Hindi doon matutuwa ang tao. Hindi sila matutuwa ron, pero kung mapapanood nila sa social media, mga minamahal, yung walang kabuluhan, di ba? Para lang kumita ng pera, makapagpatawa, mga prank na walang kabuluhan. Ayun, maulit-ulit mo mapapanood yun, mga minamahal. Hindi ba? At makikita mo ang views niyan, millions, mga minamahal. Pero pagkatotohanan, mga minamahal, itatanggalin ka pa nga. Hindi ba? O nakalagay naman pala sa banal na kasulatan dahil sinisiwata ng tao ang katotohanan ng kalikuan. Datapat hindi nila alam sa gayong bagay, mga minamahal, sila'y nagiging patay sa harap ng ating mahal na Panginoon bagamat sila'y buhay dahil sila'y nabuyo sa tinatawag na kalayawan. Kaya ang sabi ng verse 32, na bagamat nalalaman nila ang katusan ng Diyos na ang magsigawa ng gayong bagay ay mga karapat dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginawa, kundi naman pinapayagan ang mga nagsisigawa ng mga yaon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Hindi ba? Pinapayagan pa, mga minamahal. Sige, tanggalin natin yan. Hindi ba? Gagaling sa pangalan ni Jesus, tanggalin natin yan. Hindi ba? Huwag nating tangkilikin yan. Itong tangkilikin natin, itong mga prank-prank na ito. Hindi ba? O ganun na nangyayari sa tao. Ngayon, magtataka tayo, hindi na tayo dapat magtaka. Pag alam natin ang kalooban ng Diyos, ang lahat ng nangyayari at nagaganap ay nakasulat sa banal na kasulatan. Pero isang bagay ang dapat nating maunawaan, mga minamahal, kung ginagawa yun ng tao sa salibutan, ikaw na pinagpala ng Diyos, ikaw na tunay na anak ng Diyos, ikaw na umaasa ng langit na ipinangako ng Diyos, anuman ang nakita mo, anuman ang narinig mo, anuman ang ginawa nila, huwag mong gagawin sa sarili mo. Gawin mo pa rin kung ano ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Kaya nga, inuulit-ulit ko, mga minamahal, maging ating beloved noble evangelist Will de Almeida, the end-time prophet of our loving God, sinasabi niya, kahit ang lahat ng tao
ay tumalikod sa paglilingkod sa Diyos, mananatili ang ating ginagalang mga pastor, magpapatuloy maglingkod sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Bakit? Dahil alam na natin meron tayong Diyos sa langit. Alam na natin, mga minamahal, ang katotohanan na merong langit at merong impyerno. At alam na rin natin may parusa ang masamang daigdig na ito. Kaya nga ang tao nabubuyo siya kung saan marami dun siya. Yan ang katotohanan, mga minamahal. Di ba? Kaya ating mga estudyante nag-aaral, mga ama't ina ng tahanan na sa kanilang mga opisina, mga minamahal, dapat maging maingat tayo, mga minamahal. Hindi pakikisama, mga minamahal. Kasi kapag nakipag-compromise ka, ang ibig sabihin yan, inuunti-unti ka na ng kaaway ng ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, yung sulat kamay ng iyong buhay, ikaw na ang gumagawa niyan. Wala na yan sa linya ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Dahil minsan sabi natin, pakikisama lang. O tama, pakikisama in a very first time. Sa second time araw, mga minamahal, nakikisama ka uli. Sa pangatlo, pang-apat at panlima, ikaw na yan. Nasyahan ka na sa kalayawan ng sanlibutan. Naintindihan natin. Pero tayo'y buhay na magiging patay sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Kaya nga, ang kailangan natin, mga minamahal, yung sinasabing epistle of Christ. Anong sinasabing sulat kamay ni Kristo? Dasahin po natin. Kindly. The second book of the Corinthians, chapter 3, verse 3. For as much as you are manifestly declared to be the epistle of Christ ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshy tables of the earth. The book of the prophet Isaiah, chapter 65, verse 17 and verse 18. For 65, 17 and 65. Verse 17 and verse 18. Beloved. The book of the prophet Isaiah chapter 65 verses 17 yes. and 18. For behold, I create new heavens and a new earth, and the former shall not be remembered nor come into mind. But be ye glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem a rejoicing and her people a joy. God bless you po. Kaya sa Tagalog. Ikalawang mga taga-Korinto, Kapitulo 3, Versikulo 3. Yamang na hayag ng kaisulat ni Kristo na pinangasiwaan namin, hindi isinulat ng tinta, kundi ng Espiritu ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas na bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. Dito po maminaman sa Isaiah Kapitulo 65, ang talata po 17 hanggang 18. Sabagat narito, ako'y lumikha ng mga bagong langit at ang bagong lupa at ang mga dating bagay ay hindi na maalaala o mapapasa isip man. Ngunit kayo na nga nangatuwa at mga galak magpakailanman sa akin nilikha, sapagkat narito aking nilikha nakagalaka ng Jerusalem at kaligayahan ang kanyang bayan. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito yung sinasabing Epistle of Christ. Sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 3, yamang nahayag na kayo'y sulat ni Kristo. Ang sabi rito, mga minamahal, hindi isinulat ng tinta. Hindi basta isinulat ng tinta, kundi ang ating malapit mismo ang gumawa. Ang sabi rito, kundi ng Espiritu ng Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pala ibig sabihin ng Epistle of Christ, ang sabi, mga minamahal, hindi ito isinulat ng tinta, mga minamahal. Wala itong New Year's Resolution. Wala itong pangakong binitawan, mga minamahal. Bagkos, itinakda ito ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo na sinasabing Epistle of Christ, ginawa ng Espiritu Santo, ginawa ng Espiritu ng Diyos na buhay. Dito tayo itinakda ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, dumating tayo sa tinatawag na panahon ng pagkatawag. Dahil pwede naman tayo mamatay na sa ating karamdaman. Pwede naman tayo sa ating pag-iisip na magpakamatay, gawin natin ang gusto natin, mga minamahal, di ba?
at pipikita ang ating mata at makikita natin ang ating sarili. Mga minamahal, umaasa yung ating labos. Nagpadasal naman tayo sa langit, pupunta yan. Nasa purgatory lang yan. Noon pala yung purgatory yung sinasabi nila, impyerno na pala yun. At naghihintay tayo sa tinatawag na judgment para itapon sa dagat-dagatang aboy. Pero sabi ng ating nabasa, because of the epistle of Christ, na ito'y ginawa ng Espiritu ng Diyos na buhay, nagkaroon tayo ng tinatawag na magandang kapalaran. Ano magandang kapalaran? Tinawag tayo sa bawat kapanahunan at napabilang tayo sa tunay na iglesia ng ating pinakamamahal na Jesucristo. At dito ngayon, mga minamahal, dumating ang tinatawag na tunay na magandang kapalaran. May pangako na ang ating pinakamamahal na Panginoon na isang bagong langit at isang bagong lupa. Hindi na pinag-uusapan ang impyerno sa buhay ng Kristiyano. Maliban na lamang, ikaw na ang pumiling pumunta ka dyan. Pero kung pipiliin mo at magkaroon ka ng desire na mapunta sa langit, mga minamahal, kagaya ni Apostol Pablo, nang siya'y makakilala sa ating mahal na Panginoon, nagkaroon siya ng isang tanging pangarap. Anong pangarap ni Apostol Pablo, mga minamahal? Iwanan ang tabernakulong ukol sa lupa, itong kanyang katawan, at mapasabertakulong ginawa ng nasa langit. Sabi niya, mga minamahal, yun ang pangarap niya, na sa kauli-hulihan, ang kanyang pag-asa ay magmana ng buhay na walang hanggang. Kaya ang sabi dito sa Isaiah 65, ang talata po ay 17, sapagkat narito ako'y lumikha ng mga bagong langit at bagong lupa. Ipinakikilala ito sa tinatawag na Epistle of Christ o sulat ng ating mahanapay na ginawa ng Espiritu Santo ng Diyos na buhay. Ang sabi, meron daw isang bagong lupa at isang bagong langit. Ang sabi, at ang mga dating bagay ay hindi maaalala o mapapaisip man. Ano man ang naranasan natin sa lupang ito, pag nasa bagong langit ka na at bagong lupa, ang sabi, hindi mo na maaalala ni hindi mo maiisip man. Kaya ang sabi rito, ngunit kayo'y makatuwa at magagalak magpakailanman na sa aking nilikha. Nasa atin na ngayon ang tinatawag na kagalakan, matutuwa ka na. Hindi kagaya sa buhay nating ito, masaya ka ngayon. Pag uwi mo, ang dadatnan mo sa bahay mo, problema. May inis ka sa loved ones mo. Pagising mo sa umaga, galit ka. Hanggang gabi, galit ka. Probuka mula umaga, hanggang gabi, probuka. Yun ang buhay dito, mga minamahal. Maliban na lamang, nasa iyo na ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Yung sinasabing fruits of the Holy Spirit. Meron ka ng pag-ibig, meron ka ng temperance, meron ka ng long-suffering, mga minamahal. Nasa iyo na ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, maliban na lamang. Pero kung wala, mga minamahal, buong maghapon kang malungkot, wala kang kagalakan. Pero ang sinasabi ng banal na kasulatan, na sulat ng ating mahal na Panginoon na nilikha ng Espiritu Santo ng Diyos na buhay, ang sabi nito sa bagong langit at bagong lupa, ay meron kang kasiyahan at kagalakan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Jesucristo. Maliwanag yun, mga minamahal. Isang magandang kapalarang inilaan ng ating mahal na Panginoon. At sigurado, hindi tayo nagbabaka sakali, mga minamahal. Kaya kahit iba naman ang tanungin mo, sigurado ka sa langit? Ako, naka-experience na ako ng ganyan. Pag tayo nagsishare, mga minamahal, sigurado mo bang ikaw ay taga-langit sa ginagawa mo? Sa paglilingkod mo sa Diyos na sinasabi mo? Simple lang ang sagot, mga minamahal. Hindi pa raw alam pag namatay ka at saka mo malalaman kung taga-langit ka o taga-impyerno ka. Which is very wrong. Dahil hindi naman yan ang pangaral na pakinggan natin mula sa ating mahal na magulang sa Panginoon. Ang napakinggan natin at nakalagay sa banal na kasulatan, sa lupa pa lang, sigurado mo na na ikaw ay taga-langit, tagapagmana ka ng buhay na wala hanggan. Dahil kung hindi mo sigurado sa sarili mo, yan ang pinaka-worst na bagay na ginawa mo habang ikaw ay nabubuhay. At dapat sigurado mo, mga minamahal, hindi ba? Dapat sigurado mo na taga-langit ka. Hindi nagkukunwari kang taga-langit, hindi ka pala taga-langit. Dapat sigurado. Kaya nga si Apostol Pablo, sinigurado niya. Sabi niya, ninanasa naming maalis sa tabernakulong itong panglupa at mapalitan, mabihisan kami ng tabernakulong panglangit. Yun ngayon ang kanyang tanging pangarap, mga minamahal. Bakit? Dahil meron palang magandang sulat ang ating mahal na Panginoon. Isang sulat na may katotohanan, isang sulat na may pag-asa,
at may kasiguraduhan na magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya nga ang tanong, paano natin ito mapapanatili sa ating sarili? Nasulat ni Kristo ang nasa atin, hindi sulat kamay ng ating buhay. Kasi pag sulat kamay ng ating buhay, walang pag-asa, maiksiang kagalakan. Pag sulat ng ating mahal na Panginoon na ginawa ng Espiritu Santo ng Diyos na buhay, merong katiyakan. Ang pananatiliin natin, yung sulat ng ating mahal na Panginoon, papaano ang sagot? Kindly po. Isaiah chapter 33, verse 13. Hear, ye that are far off, what have I done? And yet, in ye that are near, acknowledge my might. Isaiah chapter 35, verse 10. Mamaya pa po yung ating Isaiah 35, verse 10. Yan lang po muna isa. Kindly sa Tagalog. Dito po sa Isaiah kapitulo 33, versikulo 13. Pakinggan ninyo, ninyong nasa malayo, kung anong aking ginagawa, at kilalanin niyo na nasa malapit ang aking kapangyarihan. Palakpakan po natin ang isang malakas na palakpak ang ating malabanon. Lahat magsabi ng praise the Lord. So dito ngayon, tayo'y mamimili alin ang ating pananatilihin. Pananatilihin ba natin ang sulat kamay ng ating buhay o ang sulat ni Kristo na may kasiguraduhang pangako, mga minamahan? Para mapanatili natin ang sulat ng ating pinakamamahal na Panginoon, may kasiguraduhang pangako, isang bagong langit at isang bagong lupa na puno ng kasiyahan at kagalakan, ang sabi, pakinggan nyo ninyong nasa malayo. Ano ang ating papakinggan? Kung ano ang aking ginawa. Kilalanin nyo kayong nasa malapit ang aking kapangyarihan. So dalawang bagay ang dapat nating gawin, mga minamahal. Amen? Kung tayo'y nasa malayo, ang sabi, mga minamahal, dapat nating pakinggan ang mga ginawa ng ating mahal na Panginoon. Ano pang ginawa ng Diyos, mga minamahal? Yung tawagin ka lang, kamanghamanghang gawa na yan ng ating mahal na Panginoon. Ang katotohanan, kahit katiting, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, sa kanyang sulat kamay na itinakda ang panahong tayo'y tatawagin, narito tayong pinagpalak, totoo namang tinawag ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Yun ang ginawa ng Diyos. Ano ang ating kilalanin kung tayo nasa malapit? Ang sabi, ang kanyang kapangyarihan. Ano ang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal? Dito muna tayo sa ating sarili. Meron bang ketongin na gagaling instant, mga minamahal? Eh wala pang ketongin gumaling, mga minamahal eh. Pag gumaling ka sa ketong, mga minamahal, magme-maintain ka pa rin ng gamot, mga minamahal. Magme-maintain ka pa rin. Pero pag ang Diyos ang nagpagaling sa'yo, ang kapangyarihan niya, kahit katiting na gamot, wala ka nang i-maintain, wala kang iinumin, ipagsisigawan mong totoong pinagaling ka ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Dahil nung gumaling ako way back 1989, mga minamahal, sa isang dalo lamang sa Amorato, umuwi ako, wala na karamdamang ketong. Ngayon, malapit na naman ang September 27, mga minamahal, 34 years na kahabagan ng ating malapenon, wala akong inanom na gamot, mga minamahal. At marami pang karamdamang dumating sa aking buhay. Kagaya nung lapain ako nung aso ng aming labrador, mga minamahal. Nilapa ako, nakasabit, nakakagat sa aking wrist, mga minamahal. At nakataas na parking ng aso namin. Nung 7 bataw, bigla niya ako sinakmal dito. Sinakmal ako sa aking harapan, sa aking paa, mga minamahal. Wala akong gamot na inilagay. Sabi ni sweetheart ko, ano? Alam ko na nasa isip niya. Isa lang ang sinasabi ko, buhay ang Diyos. Pumunta ako ng Baguio, nag-preach ako, umuwi ako alas 2 na madaling araw ng linggo na yon, mga minamahal. Ang ipinangaral ko doon, buhay ang Diyos. Dumating yung ating beloved General Pagdilaw, bisita natin sa Amoranto, mga minamahal. Sabi ng ating beloved Minister Junis Guerra, o yan, nilapan ng aso niya, walang injection, walang gamot, binuksan ko, tuyo na mula Biyernes hanggang Linggo, tuyo na, mga minamahal. Oh, gumaling naman ako, mga minamahal. Samantala yung iba, makakalmot lang ng kuting. Takot na, mga minamahal. Hindi ba? Hindi naman lama kung ano ang gagawin. Eh kung lapain ka pa ng aso mo, sabi ng ating beloved Dr. Rick Alarcon, nakita niyo yung grabing dugo ko, mga minamahal. Naligo ako ng dugo kasi pagsakmal ng aking aso at itinaas ko siya, mga minamahal, natamaan pala niya yung aking ugat dito sa aking wrist, mga minamahal. Yun yung hinihiwa kapag nagpapakamatay. Kaya yung sulpot ng dugo, mga minamahal, parang gripo sa akin. Pero buhay naman ako hanggang ngayon, mga minamahal. Ilang taon na ang lumipas.
Hindi ba? Yun ang kapangyarihan ng Diyos na dapat mong kilalanin. At kung ikaw ay nasa malayo, dapat mong maunawan kung ano ang ginawa ng Diyos sa'yo. Ang ginawa ng Diyos sa'yo, pinili ka para makamtam mo, makamit mo ang kapangyarihang gawa ng ating mahal na Panginoon. At mangyayari sa'yo yan, mga minamahal. Bakit? Isa yan sa mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung tayo ay pipili, piliin mo ba ang sulat kamay ng iyong buhay? Ibig sabihin, ikaw ang gumawa ng iyong kapalaran? O piliin mo ang sulat ng ating mahal na Panginoon na ginawa ng Espiritu Santo ng Diyos na buhay? Ano ang iyong pipiliin? Pag pinili mo ang sulat ng ating mahal na Panginoon, ang sabi, ikaw na sa malayo, pakinggan mo ang kanyang ginawa. Kung ikaw na may nasa malapit, kilalanin mo ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesu Kristo. Kaya pag nagawa natin yan, mga minamahal, tayo rin naman ang aani ng ating napakaganda at mabuting pagpili ng ating kapalaran. Last verse, kindly po, maghanda ating manugtog, mga magpawi. The book of the prophet Isaiah chapter 35, verse 10, and the ransom of the Lord shall return and come to Zion with songs and everlasting joy upon their heads. They shall obtain joy and gladness, and sorrow and sighing shall flee away. Amen. God bless you both. Isaiah kapitulo 35, versikulo 10. At ang pinagtutubos ng Panginoon ay magbabalik at magsisiparoon, nag-aawitan sa Zion, at walang hanggang kagalakan ay napapasa kanilang mga ulo. Sila'y nagtatamo ng kasayahan at kagalakan, at ang kapanglawan at ang pagbabuntong hininga ay mapaparam. Palakpakan natin ang isang malakas na palakpak ang ating malapinoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Napakaganda pala ng ating maging kapalaran sa sulat ng ating mahal na Panginoon. Sinasabi rito, ang tinubos ng Panginoon ay magbabalik na magsisiparoong nag-aawitan. Hindi ba? Umaawit ka na ngayon ng may galak, mga minamahal. At ang sabi rito, mga minamahal, may walang hanggang kagalakan yung ating kapanglawan, yung ating bugtong hininga. Sabi ng last phrase, ang lahat ng ito ay mapaparam. Sa lupa, masaya ka na, may langit ka pa, higit kang magiging maligaya pagdilat ng iyong mata. Kapiling mo ang ating pinakamamahal na Jesu Kristo. Yan ang sulat, sinasabing Epistle of Christ. Iiwan natin ang sinasabing your life's handwriting. Iiwan natin ang sulat kamay ng ating buhay. Lahat tayo tumayo at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng ating pinagpalang baguhan, dalhin niyo sila sa harapan, mga minamahal. Nais ba nila sulat kamay ng kanilang buhay ang kanilang gaganapin o ang sulat ng ating pinakamamahal na Jesu Kristo? Awitin po natin sa Tagalog version ng awiting ito. In your hands, Lord, Tagalog version. Hallelujah. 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 Hindi magbabago katapatan ng aming pagmamahal. Ibibigay ng Diyos ang kanyang dakilang pag-ibig.
Panginoon. Mga iniibig, napakinggan natin ang napakagandang ebanghelyo ng kaligtasan. Kung nais natin na mapasa atin ang sulat kamay na gawa ng banal espiritu ng ating mahal na Panginoon, patuloy nating isagawa ang banal na kalooban ng ating nakarinig sa buhay. Sapagkat kung yung sulat na kamay ng ating buhay ang ating gagawin, isipin natin kung anong dati nating kalalagayan. Nung wala pa tayo sa banal na gawain ng Jesus, Miracles International Ministry, lahat tayo aminin mo natin sa hindi. Tayo nakaatang sa kapahamakahan, mga inibig ko. Subalit sa araw ng ating mapakinggan ang purong ebanghelyo ng kaligtasan na dinadala ng propeta ng Diyos at ang pastor ng ating mga kaluluwa. Lahat tayo ngayon ay nagkatamasa ng magandang buhay. Piligan ng ating makaramdaman, nagkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan, kagalakan, at higit ngayon tagapagmana pa ng buhay na walang hanggan. Hallelujah! Kaya sa ating iniibig ng mga bangunan dito ngayon, mga sa ating beloved podcast viewers, kayo'y pinagpanalubos ng ating mahal na Panginoon. At merong apat na susi ng kaligtasan na inyong gaganapin. Tatlo po ang gagawin nyo ngayon, mga inibig ko. Unang-una, yung pananampalataya sa nag-isang Diyos sa buhay. Nang pananampalataya po'y nakukos sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Pananampalataya sa bagay na hindi pa nakikita sinampalatayanan mo dyan, narulugod ang Diyos. At kung wala kang pananampalataya, kailanman, hindi ka kalugdan ng ating mahal na Panginoon. At ang sino man lumalap sa Diyos, kinakalasay sa mga palatayan ng isang Diyos sa Santo, kapagbigay ganti sa nagsisihanap sa Kanya. Kaya napakalaga ng pananampalataya, napakinggan niyo mga patukoy ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, umusbong ang malita palatayan sa iyong puso, iyong pumagagamit sa narapit na pagkabalik ng Diyos. Pangalawa, yung godly repentance, yung makalas sa pagsisisi. Nasabi ng banalang sulat ng lahat ang tayo nangagkasala at walang umabot sa kalupitan ng Diyos. There is none righteous, no, not one. Wala sa mga matwid, wala. So, paano tayo maging matwid sa harapan ng mahal na Panginoon? Kinakailangan na tayo pumagsisi ng taos puso. Pag nagsisi ka, ito po yung kumpletong pagtalikod sa buhay mga kasalanan. Iiwan mo na yung dating buhay mga kasalanan. Ang lakad mo na ngayon ay sa ating mahal na Panginoon. At bago man masagawa yan, kinakailangan ganabin mo ang pangatong reglamento ng kaligtasan, baptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon. Nasabi ng banal na kasulatan, magsisi at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa kapagkapatawad niya masalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, pag kayo pinilublob sa tubig, natatagalan yung karamdaman, mabigat na problema sa loob kasama ng lublob sa tubig. Pag ahon mo, naiwan niyo doon lahat, isa ka ng born again, isang bagong nilalang ka na sa harapan ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Roma 6:4-5, makakalakad ka sa panibagong buhay. Yung dati mong lakad na makasalanan, iiwan mo na yon. Ang lakad mo ngayon ay patungo na sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yung pang-apat, sa iyong pagkapatuloy, pananatili, pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ang Diyos na po magbibigyan ito. Babaptismo kayo ng kanyang banal na Espiritu. Ang sabi sa Roma 8:5, ang sino mang taong walang Espiritu ng Diyos, walang Espiritu ng Kristo sa kanya. So, paano kayo magkakaroon ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon? Kinakailangan ang inyong pananatili, pagpapatuloy at isagawa o nawain lagi ang banal na kalooban ng ating dakilan sa buhay. Kaya sa usto sa aking ibigay mga baguhan, mga sa ating beloved Wolfers viewers, pakitas po niyong dalawang kamay, pakipikit na po niyong mga mata, at mula sa inyong puso, gayahan niyo aking panalangin sa sampitin, sabihin niyo, aking pinakamamahal na Panginoon, maraming salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po ako sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula na aking mag-aisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon Jesus, tinatanggap kita ngayon bilang aking Diyos at Hari at Tagapagligtas. Hugasin mo po ako ng banal mong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa, at sa katotohanan. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan at ang hangako maglilingkod sa iyo. Iligtas mo rin maging ang aking mama sa buhay. Itong aking samot panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Patuloy po kayo magsisi. Kami pong manalangin sa inyo. Opo, dakilang mapagpalang amang banal sa langit sa mga pangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo na pinagbubuklan ng mga biyaya.
Sa buong nandalangin na aming minamahal at ginagalang ng Pastor Evangelista Will Armeda and Tepropo Oghap, sa aming mga iniibig na mga bagunan dito ngayon sa harapan, maging sa aming beloved webcast viewers at tumanggap sa oras nito. Patawarin mo po sila sa nagawa nilang kasalanan at hugasan mo po sila na yung kabanal-banalan dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Gawin po silang tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa, sa katuhanan. At ito rin po ang simulain ng kanilang marirubrub ng paglimsyon o Diyos. Isulat mo kanilang pangalan sa katang buhay sa kalangitan at iligtas mo rin maging kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang aming samot panalangin sa mga pangyarihang pangalas we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa apat na reglamento ng kaligtasan, dalawa pa lamin nyo na sa sigaw, pananampalataya, pagsisisi. After po ng ating closing prayer mamaya, wag na wag po kayong uwi na hindi po magpapaptismo sa tubig. Ganapin nyo yung ikatong reglamento ng kaligtasan upang kayo po ipagpalanlupas ang ating mahal na panahon. Sapagkat kung kayo uwi na hindi magpapaptismo, ibig sabihin, ayaw nyong mapatawad ng Diyos ninyong kasalanan, ayaw nyong gagalin yung karamdaman, ayaw nyo na mawala nyo ang problema. Subhan sa pag-uwi nyo mamaya, ganapin nyo ang pangatlong elemento ng kaligtasan, baptismo sa tubig. Pag-uwi nyo mamaya, baon-baon nyo ang kapatawaran, ang kapayapaan, kagalakang, kagaling ng karamdaman na nagmumula sa ating pinakamamahal na panahon. Ibig sabihin, sa inyong pagkapatuloy, may inibig ko, pananatili, ang Diyos na po magbibigay ng pang-apat. Mabatpis mong kayong banal espiritu ng ating malapanon. At sa ating pagkapatuloy, ako po binibigay pong pataon sa ating beloved ordinary preacher, Rob Blanco, para po sa ating pong Holy Supper. God bless you, my beloved preacher, beloved brother Hill. Praise Lord. Tayo po may namagdadako sa ating pong Holy Supper, ang ating pag-alala sa dakilang sakripisyo at pagbigay ng buhay ng ating dakilang tagapagligtas, napakabait na Diyos para sa ating kaligtasan, mga minamahal. Hallelujah. Habang inaawit po ang minamahawiting ito, ay handa na po natin ating mga puso sa ating pagsalo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, there is Jesus. Hallelujah.
Purihin natin, mahal pa namin na mahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na tayo po ay tinubos ng ating mahal na Panginoon sa magitan ng Kanyang kaisa-isang buhay sa mundong to, mamin na mahal. Hallelujah. Siya po ay bumaba sa lupa upang isakripisyo niya ang Kanyang buhay. Tayo ang inisip ng ating mahal na Panginoon. Lumayo tayo sa ating mahal na Panginoon. Kaya papunta na po tayo sa impyerno, mami na mahal, dahil sa kasalanan. Subalit ang ating dakilang Diyos, ang Kanyang pag-ibig, mami na mahal, ay mas namayani kaysa judgment, mami na mahal. Ang tao talagang karapat-dapat na maibulid sa impyerno dahil sa kasalanan. Subalit isinakripisyo ng ating mahal na Panginoon. Ang lahat-lahat, iniwan niya ang Kanyang trono, ang Kanyang kapangyarihan, ang Kanyang kaluwalhatian, iniwan lahat ng ating mahal na Panginoon. Bumaba sa lupa. Isinilang to be a man of sorrows, mami na mahal. Isang tao na punong-puno ng kahirapan. Isinilang para lamang magdusa ang ating mahal na Panginoon. Surely, He hath borne our griefs. Isaiah chapter 53, 3-7. Siya po ang sumalo ng lahat ng ating kapanglawan. Siya po ay nasugatan para sa ating mga kasalanan. Bruised for our iniquities. Amin na mahal, alos hindi na makilala ang ating mahal na Panginoon. Siya po ay torture ng mga tampalasan, amin na mahal, nang dahil sa atin. Na tayo po yung mga alabok lamang nilikha ng mahal na Panginoon mula sa alabok. Walang saysay, walang kwinta, amin na mahal, kung ating iisipin. Ang ating dakilang Diyos, siya po ang the great I am. Siya po ay Alpha and Omega. Nasa Kanya na lahat, mami na mahal. Subalit, nagpakababa ang ating mahal na Panginoon, higit pa sa isang servant. Amin na mahal, para lang tayo tubusin sa ating kasalanan. Sino tayo, mami na mahal, para tubusin ang ating mahal na Panginoon? Ganyan ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hindi natin mauunawaan, mami na mahal. Hallelujah! Kaya tayo po, mami na mahal, lubos sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Nung ipangaral ang tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan, ang totoong propeta ng ating dakilang Diyos. Ating minamahal, ginagalang mahal, pastor, pinababade, mami na mahal. Nakilala natin ang lubusan. Napakabait ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! There is Jesus. Pinatawa tayo sa ating mga salanan. Niligtas tayo ng ating mahal na Panginoon. Tayo po, mga tagapagmana na ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. E wala po tayong ibang titignan, mami na mahal. Looking unto Jesus. And there is Jesus. Siya ang iyong buhay. Siya ang iyong kalakasan. Siya ang iyong katalinuhan. Wala tayong alam. Wala tayong lakas. Wala tayong talino kung wala ang ating mahal na Panginoon. Siya ang lahat-lahat sa atin. He is the author and finisher of our faith. Hallelujah. Ay, magkaisang dumalangin, mami na misan nalalayo tayo sa ating mahal na Panginoon. Even in our unguarded moments, mami na mahal, nagkukulang tayo sa panalangin. Nakakalimot sa ating mahal na Panginoon. Sumalit mayat maya na riyan ang ating mahal na Panginoon. Handang magpatawad sa atin. Huwag tayo lang talaga. Dakila po namin Diyos na mapagkanihan sa lahat. Pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangunang dalangin ng aming kagalang-galang na malapas story evangelist mo ni Estrada Meda. Your end-time prophet, kami po ay nagsisising lubos. Sa mga kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming pagpukula, pagkagasal. Sa mga kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming pagpukula, pagkagasal na pagbigyan namin mga kahinaan, mga alinlangan namin. Kawalang pananampalataya, minsan, mahal na Panginoon, patawarin mo kami. At tulungan mo kami, mahal na Panginoon, masunod po namin ang 100% yung palalakalooban. Maging kalugod-lugod kami sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, mabigyan ka namin ng kalugulan, mahal na Panginoon. Hallelujah, na ikaw siyang nagmamahal sa amin ng lubos.
Hallelujah. Salamat po sa iyo, mahal Panginoon. Glory, glory, glory. Purihin ang ating mahal Panginoon, mami na mahal. Hawakan po natin ang tinapay nito po yung nagsimbolong katawan ng ating mahal na Panginoon Jesus na pinagputol-putol dahil sa atin, mami na mahal. Ang sahay po din sapagkat tinanggap ko sa mahal na Panginoon, 1 Corinto 11:23-26. Sapagkat tinanggap ko sa mahal na Panginoon, ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang mahal na Panginoong Jesus ng gabing siya ay ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya ay makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol ang sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Kainin po natin sabay-sabay. Tinapay. At gayon din naman, hinawakan ang saro. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo ay magsisinom sa pag-alaala sa akin. Inumin po natin sabay-sabay katas ng ubas, simbolo ng dugo ng ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. There is Jesus. Katapusan na papasasalamat. Pagpupuli, paglumalhati. Hindi ka na pag-ibig. Parang mamatay ko pag-ibig. Thank you.
the songs we create now for us, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maminamahal tayo, pinumako sa lahat ng ating mga pangailangan. Ano man ang ating mga prayer request, maminamahal. Mag-isang mabaguhang narito, walang imposible sa ating mahal, Panginoon, may naman. Hallelujah, isipin po natin ating kagalang-galang na mahal, Pastor Evangelist Will Estrada Omeda, ang naglehans po sa ating mga minamahal. Ipatog niyo po isang kamay sa inyong ulo ang kabila sa parte ng katawan na may karamdaman. Hallelujah. At anumang uring karamdaman niyan, i-cast out natin masamang espiritu. Banggitin niyo po, maminamahal, kung yan po ay cancer, leukemia, asthma, diabetes, maminamahal, lahat ng uring karamdaman, problema, maminamahal, bisyo. I-cast out po natin sa pangalan Jesus, demons of cancer, leukemia, asthma, diabetes, leprosy, AIDS, homosexuality, lesbianism, mental problems, financial problems. Hallelujah, kasaw, drug addiction, lahat ng masamang espiritu ng bisyo, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, unbelief and doubts, carnality, vanity, vainglory, pride, lust, covetousness, materialism, kasaw, demons of poverty, kasaw, in Jesus' name, be healed. Be healed, and blessed in Jesus' name. Problems are solved right now. Vices be gone in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pasalamatan po natin ang ating dakilang Diyos, o ay na mahal, sapat lahat ng ating mga prayer requests, lahat ating mga kahilingan, tinugon na ng ating mahal na Panginoon sa malang kaparaanan. Dahil may totoong propeta, totoong pastor, galing sa ating mahal na Panginoon, na ang panalangin nakakaabot sa trono ng ating mahal na Panginoon, tinutugon ng ating dakilang Diyos, mami na mahal, ang panalangin ng matuwid. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon, mami na mahal, babanggitin po natin, galing sa ating mga puso, tao sa pusong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, more than a million times sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, ang katagang very powerful na hallelujah, praise the Lord. Banggitin po natin tatlong beses, sabay lukso, may mahal, sabay-sabay po tayo. Praise the Lord! Hallelujah! Banggitin po natin, I love you, dearest Jesus! Thank you, dearest Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon. Glory, glory, glory to God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.